So ito na nga po mga ka-inspirasyon, pumasok na po yung din-deposit ko dito kay sharkcoin.com ngayon lamang pong 3:43 AM. 3:41 AM naman po ako nag-request ng withdrawal kay Business Clickbot. So within 2 minutes lamang ay dumating na po yung din-deposit ko dito. And yun po mga ka-inspirasyon, welcome po dito sa aking YouTube channel, ang EARNspiringTv. And sa mga nadaanan po ng video na to at sa mga madadaanan pa ay welcome po kayong lahat dito sa aking channel. Okay, pero bago po tayo magpatuloy sa ating topic ay ito po muna. Bago ka lang ba sa channel ko at naghahanap ng pagkakakitaan online? Kung ganoon, nasa tamang channel po kayo dahil ang EARNspiringTv ay nag-upload ng mga video about free earning sites and applications na pwede po tayong kumita ng active and passive income online. At gumagawa rin po ang EARNspiringTv ng mga reviews tungkol sa mga legit and fake apps and websites. Pero bago po tayo magpatuloy ay i-like nyo po agad itong video natin at huwag nyo rin po kalimutan mag-subscribe at i-click itong notification bell at i-select ang all para po palagi kayong updated kapag may bago po tayong upload na video. Okay, so ito na po mga ka-inspirasyon, diretso na po tayo dito sa ating topic. Marahil kaya pinlay mo ang video na to ay dahil siguro na-curious ka Paano masabi? or gusto mo lang talagang malaman kung totoo bang kikita tayo dito ng libre sa ituturo ko at higit sa lahat kung hindi ito asado o bola-bola lang. Bola lang yan. Hindi totoo yan. Sira ulo. Sige nga, subukan mo. Okay, hindi ko po kayo winobola mga ka-inspirasyon. And isa pa, wala po sa lahi namin yan. Ang mambobola, promise, Pexman. Okay, balik na po tayo sa ating topic kasi medyo nagugutom na po ako at parang nagkikrave na ako sa asado at bola-bola na yan. So, ito na nga po mga ka-inspirasyon na kung handa na po kayong malaman kung paano kumita ng libre ay wag po kayong mag-skip para wala po kayong ma-miss sa mga ituturo ko. Nice. Okay, so dito nga po mga ka-inspirasyon sa ituturo ko ay kailangan meron po tayo nitong tatlong application na to. Una, kailangan po natin ang Telegram account and madadownload nyo po ito sa Play Store kung Android phone ang gamit nyo at sa App Store naman po kung iOS ang gamit nyo. Pangalawa, Google Chrome or any browser na gusto nyo pong gamitin mga ka-inspirasyon. At pangatlo, cryptocurrency wallet, pwede pong Coinsph, Abra, Binance, Trans Wallet at marami pa pong iba mga ka-inspirasyon. And ito na po mga ka-inspirasyon, i-open lamang po natin itong application na Google Chrome. So ayan, dito naman po sa ating search bar ay i-search lamang po natin sharkcoin.com. So ayan, nandito na po tayo sa website nitong si sharkcoin.com and sa mga wala pa pong account, i-search nyo lamang po sa inyong Google Chrome or pwede nyo rin pong i-click dyan sa ating description box yung link para po direct na agad kayong mapunta sa website na ito. And kung may account na nga po kayo ay i-click lamang natin itong login. Okay, login po muna ako sa aking account. Okay, so ayan po mga ka-inspirasyon, nakalagin na nga po ako sa aking account dito kay sharkcoin.com. And dito nga po mga ka-inspirasyon, bago po tayo makapaglaro ay kailangan nga po nating mag-deposit. Pero wag po kayong mag-alala mga ka-inspirasyon dahil ituturo ko po sa inyo kung paano po tayo makakapag-deposit dito kay sharkcoin.com nang hindi po tayo naglalabas ng pera kahit na 1 sentimo. Nice. And ngayon nga po ay punta po tayo dito sa ating account. And scroll up lang po natin hanggang dito sa pinakababa. So ito na nga po mga ka-inspirasyon yung mga dineposit ko dito kay sharkcoin.com. Nakaramihan po dyan ay libre ko lang po na nakuha. Seriously, what the fuck are you doing?
And ito naman pong pinakabago sa taas ay sariling pera ko na po yung dineposit ko dyan. And gaya nga po ng palagi kong paalala sa inyo mga ka-inspirasyon, I'm not a financial advisor and hindi ko po kayo pinipilit na mag-invest or mag-deposit dito, lalo na nga po kung sa sarili nyong bulsa manggagaling. Kaya naman po ang EARNspiringTv ay gumawa po ng paraan para kahit papaano ay makatulong po sa inyo na kumita rin online ng libre at hindi na kailangan pang maglabas ng pera. And paano nga ba natin gagawin yun? Okay, balik po tayo sa Play Store. I-search po natin yung Telegram application and i-install po natin. Take note po mga ka-inspirasyon, napakadali lamang pong gumawa ng Telegram account. Okay, click open lamang po natin. At kapag na-open nyo na po yung Telegram account nyo, ay i-search nyo lamang po itong BCH Clickbot or pwede nyo rin pong gamitin yung link ko dyan sa baba para direct na po kayong mapunta sa bot na to. And ito nga pong bot na ito ay isa po itong advertising bot mga ka-inspirasyon. Na kung saan ay dito nga po tayo kikita ng libreng BCH mga ka-inspirasyon and dito po ay babayarin nila tayo sa pag-message sa ibang bot. Pero take note po mga ka-inspirasyon na limited lamang po yung mga ads dito. Babayaran din po nila tayo sa pag-join sa mga channel or group and sa pag-visit sa iba't ibang website. And bukod pa po dyan ay kikita rin po tayo sa pag-refer o pag-invite. And as of today ay meron na nga po akong 92 referrals and ito po yung ating referral link dito. At 15% po yung ating kikitain sa bawat ma-earn nung atin pong referrals sa mga task and 1% naman po sa pag-advertise ng kanilang mga ads. Okay, ngayon naman po mga ka-inspirasyon ay tingnan po natin kung may enough balance na po ako dito. And ito nga po, meron na akong 61,020 Satoshi. And pwede ko na nga pong withdrawin yan kasi 5,000 Satoshi lamang po yung minimum withdrawal dito. And kailangan lamang po nating isend sa kanila yung BCH wallet address natin para po ma-receive na natin yung kinita natin dito kay BCH Clickbot. And balik na po tayo kay sharkcoin.com. At ngayon nga po mga ka-inspirasyon ay i-click na po natin itong deposit. And dito nga po mga ka-inspirasyon ay bukod po sa BCH ay marami pa pong cryptocurrency ang pwede nating pagpilian. Pero dahil BCH po yung ating i-deposit ay ito pong Bitcoin Cash ang pipiliin natin dito. And i-copy lamang po natin itong address na pagsisendan po natin ng ating BCH na withdrawin doon kay BCH Clickbot. And after po nating makopy ay balik po ulit tayo dito kay BCH Clickbot. So ayun, pabalik-balik lamang po tayo dito. Parang si X lang no mga ka-inspirasyon, pabalik-balik matapos umalis. And i-paste na po natin yung address dito. Pero bago nyo po isend mga ka-inspirasyon ay make sure na tama po yung address, okay? Kasi sayang naman po kung yung pinaghirapan natin ay mapupunta lamang sa iba. Kasi nga doon na siya masaya. No! God, please, no! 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 Okay, i-check lang po natin kung tama nga yung address. So, dito po mga ka-inspirasyon, ang titignan lamang po natin ay itong unahan, yan, QRTTY65. And ito pong hulihan, ayan, MGC6. And tignan nyo lang po kung mabuti kasi isang litra lamang po ang mawala ay wala na lahat ng pinaghirapan natin. And bago ko po isend dyan ay tignan po muna natin yung time and date para alam po natin kung gaano katagal bago ma-release yung withdrawal natin. So ayan, ngayon nga po ay October 21, 2021, 3:41 AM na. So ayan, gumising pa po ako ng maaga para gawin ang video tutorial na to kasi ganyan ko po kayo kamahal mga ka-inspirasyon. Okay. And bukod po dyan, sa ganitong oras lang po talaga kasi malakas yung signal ng data ko. Susend na po natin mga ka-inspirasyon. And ngayon naman po, ang ilalagay naman po natin ay kung ilang BCH po yung ating gustong withdrawin. And ang minimum withdrawal nga po dito ay 5,000 Satoshi lamang at pwede rin po nating withdrawin lahat ng balance natin dito. Click lamang po natin itong max amount. And kapag nag-withdraw nga po tayo dito mga ka-inspirasyon ay take note po na may transaction fee po yan na 103 Satoshi. At napakababa lamang po niyan mga ka-inspirasyon, wala pa pong 1 sentimo yan. Okay, i-confirm na po natin and i-check po natin sa ating history. And i-scroll down lamang po natin. Yan naman po yung mga na-withdraw ko na dito mga ka-inspirasyon. And ito na nga po yung ating latest withdrawal dito.
So ayan, nakapending pa po at hihintayin ko na lamang po yan na pumasok doon kay sharkcoin.com. 1 minute, 37 seconds later. So ito na nga po mga ka-inspirasyon, pumasok na po yung din-deposit ko dito kay sharkcoin.com ngayon lamang pong 3:43 AM. Oh my God! Wow! 3:41 AM naman po ako nag-request ng withdrawal kay BCH Clickbot. So within 2 minutes lamang ay dumating na po yung din-deposit ko dito. And ganyan po ka-legit si BCH Clickbot at napakababa lamang po ng minimum withdrawal at ng transaction fee nila. 5,000 satoshi lamang ay pwede na po agad nating withdrawin at minutes lamang po ay receive na po agad natin yung ating earnings dito. At ganyan lamang po kasimple mga ka-inspirasyon kung paano po tayo makakapag-deposit at makapaglaro dito kay sharkcoin.com nang wala pong nilalabas na kahit isang sentimo. And ito na nga po yung aking deposit history dito kay sharkcoin.com and pwede na po tayo makapaglaro dito kasi 0.01 cents lamang po yung minimum bid dito mga ka-inspirasyon. Okay, balik po tayo sa ating main dashboard. And as you can see po mga ka-inspirasyon ay hindi pa po nagbabago yung aking BCH balance dito. Okay, swipe down lang po natin mga ka-inspirasyon para po ma-refresh itong website and yun po, nadagdagan na po yung balance ko dito. And pwede na po tayong maglaro dito nang hindi po tayo naglalabas ng kahit na piso. And kung gusto nyo po malaman kung paano mag-register at paano po laruin yung mga games dito, ay panoorin nyo po yung first part ng video na to. Ilalagay ko po yung link ng video dyan sa ating description box. Panoorin nyo po yun na mga ka-inspirasyon para po magkaroon kayo ng idea bago nyo po subukan yung mga games dito. At kung nagustuhan nyo po itong content natin ngayon, alam ko pong nakatulong sa inyo kahit papano, ay pakilike naman po nitong video natin. At pakishare na rin po mga ka-inspirasyon para makatulong pa po tayo sa iba na gusto rin pong kumita ng extra income online. And pwede rin po kayong mag-subscribe sa aking channel pero yan naman po ay optional lamang. Hindi naman po kasi ako mapilit kaya hindi ko po kayo pinipilit na mag-subscribe. So mag-subscribe na lang po kayo mga ka-inspirasyon para hindi ko na po kayo pilitin. Okay? At kung umabot po kayo sa part ng video na to ay gagamitin ko po ang pagkakataong ito para po magpasalamat sa mga solid na ka-inspirasyon natin na patuloy pong sumusubaybay sa mga upload kong video dito sa aking channel. And maraming salamat po mga ka-inspirasyon. God bless us all. Till next time, keep on learning, keep on inspiring, EARNspiringTv. See you mga ka-inspirasyon.